guys! Welcome back again to my channel. So, lalabas tayo ngayon. Ayun ko na naman yung susi ko. Saan ba yung susi ko? Hala siya! Nawala ang ating susi. One moment. Ayun! Pupuntahan natin ang aking lake na welcome to my vlog! Sorry, Late po siya. Wait lang. Usapan po ay 4. Ngayon po ay anong oras na? 6:35 na po. Wait. Ayan, hindi nakapagpigil. Bumili din ng ice cream. Ice cream. Matamis na po. Nakikitawid kami. Wag lang mas yung cellphone ko, no? Yun lang. Ay, maraming tinda. Saan tayo pipili ng mga oil? Ayan. Sa loob. Mas maganda sa, Sa loob nito? Oo. Diba ka? Bebe. Ayan o, maraming bukas ngayon sa souk. Mga chapekers sa mga bag. This is seeds inside. Seeds there. Bili tayo na. Ano tawag dito sa atin, bebe? Cat-cat? Hindi cat-cat yan eh. Medyo malaki na yan para sa cat-cat. Bebe, ano yan? Ano yan oh? Ayun yan. Ang hirap mag-ano. Ang pabigat kasi yung tangkay. Kaya inasanggat ko. How much, this one? Mango. Strawberries. Ay, okay. Pag mahaba na, bebe. نعم ديليمية ديال واخا Gusto niyo tinapay? Ganyan, gusto ko tinapay yung malambot yung loob. Ang init lang. Para siyang karinderya lang dito. Ang dami kumakain. Busog ka na sa potatoes pa lang eh, no? Tignan niyo siya. Chicken, ang laki-laki. Ay, nahulog. Yung chicken niya. 22 dirhams lang, parang in peso.
Parang mga ano lang, 100 pesos. Lambot ng chicken. Hindi malansa, di ba? Hindi. Sarap itong sauce na to. Parang ano tong sauce na to, bell pepper, no? Ay, sorry. Hindi pa tayo. Dapat kumakain ha. Kasi ang mura. Tsaka, Yung parang tsaka kumakain sila nakasakay. bell pepper. Dami kumakain. What's up, yun? Bakit? Siya makaya sa vlog. Hi guys! Nakabalik na ako sa hotel ngayon. Bali, ibababa ko lang yung aming pinamili. Pero maggagawa ko ng quick haul kung ano yung nabili ko. Ay, sorry. Ito yung nabili ko. Bale. Ito siya. Ito yung una kong nabili sa souk. Bali, since usong-uso nga dito sa Morocco yung mga oils, bumili ako ng argan oil. Ito siya. Usong-uso dito yung mga argan oil kasi dito talaga siya original na nagmula sa Morocco. Ito ay lavender with essential oil. Ay! Ano sinasabi ko? Argan oil na may lavender essential oil. And ito naman yung may tea tree. Yan. Actually, ito yung ginagamit ko ngayon. Binili ko to dito last time pa. Yung may gardenia. Ang bango nito. Para siyang, alam niyo yung amoy ng yung amoy ng ilang-ilang. Yung pag binibili mo yung sampagita, yung nasa ilalim. Ganun yung amoy niya. So, ito naman, pure castor oil. Kasi bala ko siyang ilagay sa pilik mata ko. Tapos eto, pangalawang bili ko na rose water. Pwede siyang pangset ng makeup, pwede rin siyang toner. Yan. Pwede siyang pangset ng makeup at toner, tsaka nakaka-refresh siya. Lagi ko siyang ginagamit minsan after magtanggal ko ng makeup. So, maganda siya. Tsaka hanapin niyo sa Google yung benefits ng rose water. Madaming benefits to. Eto, bumili ako ng couscous. Eto, favorite ko talaga to, na Moroccan food. Couscous siya, para siyang vegetarian na pwede mo siyang ipalit sa kanin. Kung may nakakaalam sa inyo ng quinoa, parang ganun siya. Pero eto iba, galing siya sa semolina na plant. Yung parang seeds ata to. Basta, unang tikim ko pa lang dito, gustong-gusto ko na siya. Natikman ko siya dati sa Oman pa. Sa aircraft, meron silang couscous. Tapos dito pala siya nagmula. Talagang Moroccan food siya. So eto, nakabili ako dito. Mura lang to, siguro mga 1 kilo. Mura lang, wala pang 100. Siguro mga 50 pesos siguro ito. Tsaka ito, wala, fruits lang, avocado. Tapos mangga. Yung mangga na parang apple mango. And fresh na, ayan, orange na may tangkay-tangkay pa. So, yun guys, lalabas ulit ako muna. Binaba ko lang yung mga pinamili ko and then see you later. So, nakadiscover kami ng wet market. Wet market siya. Galing. Hindi namin alam na ganito pala dito. Tingnan mo, oh, wow. Oh, grabe. Ang daming klase. Iba-iba. Yung may tahong, talaba. Baby, may pagong. Ay, may pagong na buhay. Grabe, ang fresh. Grabe, ang daming klase ng Ang fresh niya. Ito yung nilalagyan mo ng asin, tapos bilang aangat siya. Bonjour, madame. Bonjour, chère demoiselle. Comment va? Sea urchin. Ah,
Sea urchin? Oh. Exactly. Manger. Oyster. Ano? Thank you. Crab. Crab, oh. Ano to, baby? May goldfish pa, oh. Wow, ang laki nito. Ay, ano yan? Kinakain? Kinakain yung pag dito? Baka no, kasi binibenta eh. Tingnan mo ito, kabuhay siya. Nangangagat yan. Bago. Wala, nanghihina na sila eh. Oh, kawawa naman siya. Kinakain ata nila dito. Ayun, nandito kami sa fish market. Ayan oh, yung... Grabe, ano yung octopus oh. Hi! Grabe, ang laki ng octopus. Nakaka-overwhelm. Ayan siya oh. French little. French little. English? Yes. Yes. Parlez-vous anglais? English little. French is good French. Yeah. Arabic. With you? Oh, no. Para silang may paluto pala Bibenta ba dito. ng ano? Itlog ng ano? هذا Eggs. beautiful. Yeah. هذا Wow. vivo. What is this? Shrimp. Wala, ang laki. That's Crevette Royal. Wow. It's the king. King shrimp. Ah, Wow. it's good. It's vivant. And Lomar. Fried fish. It's very good. Lobster, no? It's like No. Not lobster. It's Lomar. Lobster details. Okay. Can you take in here and look? yes. Ah, you have mangé ici? No. Finish. Finish. هذيك تقيم إلى Ayan, may mga... Pwede palang magpaluto. Parang ano, dampa. Dampa, yun. Bumili kami ng ice cream kasi yung ice cream dito masarap. Ayan. Parang ano, may gelatin na ice cream. Oh! J'ai pas de monnaie. Ha? J'ai pas de monnaie. Can't understand. French, Mademoiselle. hindi naman ako marunong French. Oh, Nagbayad na ba ako? ewan ko sa'yo. Ay, oo, yun, binigay mo. Ayan. Stapa. Wala, asip. Mademoiselle. Yeah? Asip. Okay. Upo daw tayo. Ay, pero ito na yung train. Ay, ayan! Meron silang train tram. Ayan, oh. Parang ano lang eh. Pala Zurich lang. Sa Zurich ganyan din eh. May ganyan. Ano sila? Tram na parang sa daan lang. Ayan. Di ba? Hintay namin yung sukli namin kay madam. Bigyan na sa'yo? Hindi, nakuha pa siyang barya. Ayun, nakapit bahay pa siya, bebe.